Yo, mga kamigs, magluluto na naman tayo dito. Meron tayong kangkong, bawang sibuyas, kamatis, at matambakang isda, at okra. Yan mga kamigs, oh. Yan ang ulam natin ngayong tanghalian. Maya na lang. Matambaka. Mga mix, luto na yung walang natin. Kunti naman mga mix ang ating gulay. Yung ulo na lang, gisa natin sa kangkong mga mix. Okay. Mga mix. Yung mga prito. Yan guys, bisa-bisa na tayo bawang at sibuyas. Yan galing. Bisa-bisa tayo, kasing-kas tayo na galing. At aking kamatis. Mga kamigs. Mga kamigs. Mga kamigs. Gawin natin yung kamigs. Okra. Kasi yung kangkong naman ay madali lang naman yung maluto ng kamigs. Gawin naman natin yung okra. Ayan mga kamigs. Para yung okra ay maluto na siya ng video. Ayan mga kamigs. Gawin natin yung kanyang tubig. Ayan mga kamigs. Timplahan natin siya ng toyo ang panimpla natin mga kamigs. Yan. Mag-add na lang tayo mga kamigs kung mga matabang. Yan. Yan mga kamigs, pakulay muna natin yan. Mga kamigs, nagay na natin yung paminta. At mag-add na tayo ng magic na pangpasarap. Yan, kunti lang mga guys. At ilagay na natin yung ulo lang guys ang natin. Yes! Kasi kunti lang naman ang gulay. Yung prito. Yung mga bata na yan kasi mas gusto nila yung prito. Mga kamigs. Ang ating ginisang kangkong with pritong matambaka at okra. Yan. Kulang guys ng talong at kalabasa. Pinakbit na luto niyan.
Guys, sarap yan guys. Ilagay na natin yung ating mga kamix, yung ating kangkong para maluto na natin yung kangkong. Yan mga kamix ang kangkong natin. Yung mga kamix, yan ang ating ginisang kangkong. Ayan mga kamix. Pero guys, ang pinantimpla natin dyan, konting toyo lang para wag ng asin. Toyo lang nilagay natin ng konti. Pantimpla. Ayan mga kamix. Ang ating ginisang kangkong with pritong matambaka. Ayan po. Nakaluto na naman po tayo ng isang ulam sa tanghalian. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking mga ginagawang video. Mag-iingat po kayo lagi saan man po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At pakipindot na rin po ang ating notification bell para po updated po tayo sa aking mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye-bye! Ingat po kayo palagi. Jesus love you po. Bye-bye!